video, makikita nyo akong puntahan ng isang blockbuster, napakasikat at trending na extreme super crispy na mga street food dito sa Guadalupe, Cebu. Grabe, ang daming mga crispy na mga pagkain daw na meron sila. Simula sa kanilang pinakasikat na kinupusan, ang maliliit na mga pork bits, and of course, meron din silang adobo na tinatawag nila, at iba't ibang klaseng mga street food kagaya ng chicharong bulaklak at iba pang mga crispy na mga pagkain. Grabe itong lugar dito, dinudumog, pinipilahan at nagtitrending itong napakagandang street food na parang may window of crispiness na makikita. I'm so excited. Samahan mo ako puntahan sila. Tara, let's go! Nandito tayo sa may Guadalupe, sa J. Labra Street, at dito matatagpuan mismo literal sa likod ng simbahan ang Kanto Crispy. Ito yung kinupsan. Like, sobrang daming mga maliliit na crispy goodness. Dito naman sa kabila, kanilang fried ginabot or chicharong bulaklak. Ito yung literal na gusto kong closet sa aking bahay. Look at that. Ito yung parang window shopping na gusto mong bilhin. Ang ato ang ginabot, wala gina siya harina. Twice fried na siya. Kaya gikupsan gina siya taman para lami gid kay kaon nimo crispy gid kayo siya. Kanya nasa tay kinupusan, ato kinupusan is mixed with fat and meat gina siya. So napansin ako ang imong fried chicken, nagprito ka usag, iprituhan na sa di mo balik. O para mas mo extra crispy gid siya. Para ni kaon nimo juicy gid siya na crispy pa gid kayo. Nag-order na tayo ng dalawang adobo, dalawang charong bulaklak, of course fried chicken. Ayun na yun. Okay, ayun. Fried chicken drumstick. At syempre, lagyan natin ng tauge. At saka may lumpia Shanghai din sila, isa. At nguyong. Ito yung lahat ng mga products na meron sila. Titikman na natin. Let's go. So, nag-prepare pala tayo ng daming sangkatutak na sibuyas na sausawan. Of course, sinamahan natin ng 4 na sili para masarap. Dito muna tayo sa kanilang lumpia. So, parang lumpia togi to. Look at that. Sir, natin gloves, sir. Let's try. Perfect to sa kanilang cute na pusok. Gaya ko. Next, ito yata yung kanilang lumpia Shanghai or pork lumpia. Napaka-crispy yung outside. Ito na yung kanilang nguyong. Siyempre, may nguyong din sila. Ay namnam ang laman sa loob ng nguyong. At again, napaka-crispy yung labas. Maganda talaga sa suka. Perfect dahil nuot yung suka na lasa sa loob. Sobrang laki. Fried chicken, no? Saan ka pa? Sabi, ang sarap ng fried chicken. Napaka-crispy sa labas. Malinamnam, juicy sa loob ng fried chicken ang laman. Grabe, isa sa pinakamasarap na street food manok na natikman natin. Ultimate adobo. Adobo din lang, napaka-crispy. Tignan mo yan. Sausaw mo lang. Lagyan mo ng konting sibuyas na. Boss, buka. Napaka-crispy, napakalinamnam. Ang sarap ng pagkakaluto. Very tender. At syempre, sobrang juicy sa loob. Lagyan natin ng sibuyas at sili para ma-feel natin yung crispiness ng adobo. Let's try. Samahan mo talaga ng taba kasi napaka-juicy. And of course, next, ito naman kanilang, ito na, yung isa sa mga pinaka-the best, ang ginabutan ng Guadalupe. Look at that flower. Ang gandang tignan. Sibuyas. At of course, lagyan natin ng cherry on top. Ayun. Ang crispy ng ginabot sa chicharong bulaklak, ang napakalambot ng kanilang meat, lutong-luto, saktong-sakto, malinis pagkakagawa.
Ito na yung the main event for tonight. Crispy na pork bits. Pork bits. Yung tawag nilang kinupsan. Yun, di ba? Grabe, napaka-crispy talaga. Ang sarap, malasa. Mas malasa pa ito kaysa sa adobo. May special, unique taste siya. At nandoon yung combination ng fat, meat, crispy, oiliness, at a bit saltiness. Pero ang sarap. Grabe. Grabe ang ating experience dito sa Canto Crispy sa Guadalupe, mga idol. Grabe yung mga foods nila. Lahat ng klaseng menu ay nagsasarapan at pangmasa talaga. At patok talaga sa panglasa natin mga Cebuano. At highlight at paborito ko ngayon, grabe, walang iba kundi kanilang main event at special menu, ang kanilang kinupusan. Dapat must try din ang kanilang ginabot or chicharong bulaklak. Meron pa kayong manalaman mga other na mga sikat na mga street foods sa inyong area, please comment on the sections below. Bago sa lahat, papasalamat muna ako sa Near Dental Clinic sa pag-aalaga ng ating ngipin. Okay, maraming salamat Near Dental Clinic and of course sa Focal Sight for my wonderful eyeglasses. Lalo akong gumapo. Okay, that's all. Thank you. Bye. Ingat, camping and take care.